Okay, so let's now talk about the standard form of quadratic equation. Kanina, alam nyo na kung paano mag-multiply, no? Uh, minumultiply natin to get this one. Practicein nyo lang, no? Practicein nyo lang tong activity na to. Pero punta na tayo ngayon dun sa standard form of quadratic equation, which is ax squared plus bx plus c is equal to 0. Take note, kung mapapansin ninyo sa standard form of quadratic equation, di ba equal sign yan? Kung pag may equal sign ka, meron kang right side of the equation and left side of the equation, which is this one. No, ito. Ngayon, pagka standard form of quadratic equation, it must be always equal to 0. Ibig sabihin nun, yung left side mo dapat palaging 0. Gagawa ka ng paraan na 0 lang talaga ang andito, no? Tapos, yung A mo, yung B, at yung C, okay, umpisahan natin dito. Ito yung tinatawag nating quadratic term. Ito, yung unang-una, yung ax squared. We call this as the quadratic term. Take note of this, no? Quadratic term. Kasi yung variable niya, this is the quadratic term. Yung variable niya na x, may exponent na 2, kaya quadratic term. Yung pangalawang term, which is this one, this is what we call the linear term. Okay? So, kasi ang exponent niya dito is understandably 1. No? So, we have linear term. And then, lastly, etong last na term is the constant term. Constant, hindi nagbabago. Ibig sabihin nun, fixed siya. Number siya mismo. Wala siyang variable. So, we call this as the constant term. Constant term. Okay? So, sa standard form of quadratic equation, meron kang quadratic term, yun yung unang-unang term. Ito dapat ang palaging mauuna. Hindi to pwedeng dito siya banda sa pangatlo. Palagi siyang nandito sa una, no? Yung quadratic term. And yung linear term mo ang kasunod at yung constant term ang sa huli. No, yun yung pagkakasunod-sunod niya. Hindi mo pwedeng pagrarambulin. Kung hindi, mamamali ka sa pagkuha mo sa A, sa B, at sa C. Okay? Bakit nga ba importante yan? Kasi if for example, okay, so let's put here again, this is the standard term, ax squared plus bx plus c is equal to 0. Yung A mo dito, so, ano natin na ibang kulay to. Yung A, siya yung numerical coefficient ng x squared, no? So, ito yung A mo. At yung B mo naman, yun naman yung numerical coefficient ng linear term. At yung C, of course, is yung number na mismo na walang variable. Example, we have 2x squared plus 5x minus 4 is equal to 0. Okay? So, yung A mo rito, yun yung numerical coefficient ng x squared or ng quadratic term. So, ito yon, no? Ayan yung A. Baka ang isagot mo sa A, 2x squared, ha? Ang A lang is yung number mismo nakasama ng x squared, no? And then yung B is of course 5. At yung C, don't forget the sign, we have negative 4, no?
So, kung negative 5x to, ang magiging b mo is negative 5. Since positive siya, kaya positive 5. So, your a is equal to 2. Your b is equal to 5. And your c is equal to negative 4. Malinaw na? Malinaw ba? Opo. So, Opo. lagi niyong Ma'am. tatandaan ha, always convert the equation into the standard form of quadratic equation for you to be able to determine the A, the B, and the C. Importante to kasi gagamitin natin to afterwards, especially when we're going to solve for x using the quadratic formula. Pero this time, kailangan ma-master nyo muna yung pagkuha ng A, B, and C. Hindi basta-basta yan kasi hindi lahat ng quadratic equation nasa ganitong form na agad. Yung iba kailangan mo pang i-convert. Okay? Like for example, we have 3x minus x squared plus 2 is equal to 4. Kung titignan mo, wala pa siya sa standard form of quadratic equation. Why? Because meron kang 4 dito, dapat 0 to. And then, dapat nauuna to. No? So, ilalagay mo siya sa una. So, ilipat natin to, magiging negative x squared. And then, plus 3x. And then, may plus 2 ka dito. Pero, kailangan natin tong ilipat dito para maging 0 na lang dito. Sabi ko nga, pag mag-over the backward ka, kung positive ka dito, magiging minus ka na dito sa kabila. So, magiging 2 minus 4 na yan. Equal to 0. Okay. So, we have negative x squared plus 3x. So, what is 2 minus 4? Take note, nagsusubtract ka. Oo nga, pareha silang positive. Siyempre, isusubtract mo. Pero magiging negative siya kasi mas maliit yung unang number. So, this is negative 2 equal to 0. So, yan ngayon yung naka-standard form na siya ng quadratic equation. Ready ka na ngayong kunin yung A. So, yung A mo dito is, since wala kang nakikitang number dito, understood, you are multiplying it to negative 1. No? Kasi ang 1, sabi ko nga, imaginary friend natin yan eh. Invisible friend. Hindi nakikita pero andyan lang siya. Hindi naman natin kailangan pang ilagay yung 1 dito. Okay? So, understood, ang kasama niyang number dito is negative 1. That's why your A is negative 1. And your B is 3. And of course, your C is negative 2. Malinaw na? Is it clear now? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, let me see. Dito, magko-convert tayo ng dito ba yon? Okay. So, ito. I-convert nyo to sa standard form of quadratic equation. And then, lagay nyo dito yung standard form na. And then, tell me the A, the B, and the C. Who wants to try? Ako po, ma'am. Zyralyn ulit? Yes, ma'am. Zyralyn naman eh. Give chance to others. Pero, pwede mong isend. No? Pwede mong isend sa akin, Zyralyn. Very good very active ka sa recitation. I-send nyo sa akin yung sagot. Ma'am, send na lang po. Yeah, i-send na lang. Isulat nyo sa papel and then picturean nyo, send nyo sa akin. Kasi kung itatype nyo sa cellphone nyo, mahihirapan pa kayo eh. Kailangan nyo pang yung A, yung B, yung C, ganon.
Number 1 lang muna para ma-send yun na kagad. Number 1 lang muna. Oh, okay, si Jobal. Mabilis si Jobal, ah. Okay, sino pa? Tignan yung mabuti yung mga sagot nyo, ha. Mamaya explain ko sa inyo. Okay. Okay. So, meron kayong mga common mistake. Papakita ko sa inyo kung bakit. Tignan ko yung isa, last. Okay, may mga common mistake kayo. Alam nyo kung ano yung common mistake nyo? Very good. Nakuha nyo kaagad, na-convert nyo kaagad that this is negative 2x squared plus 2x, and then yung 7 magiging minus 7, di ba? Para equal to 0. Very good. Ito yung mga sagot ninyo. Nagkakamali lang kayo sa paglagay ng A, B, and C. Why? Please, don't forget the sign. Ano yung sign nito? Negative 2. So, your A is negative 2. Your B is positive 2. And your C is negative 7. Nakita ninyo? Okay lang yun magkamali, huwag kayo ma-disappoint. Mas maganda nga yung nagkakamali para hindi nyo makakalimutan yung napag-aralan nyo eh. Usually mas tumatatak sa utak pagka nagkakamali eh. Nakita nyo na? Pare-pares kayong may mali actually. So yun yung common mistakes nyo, yung sign lang. Pero yung pag-convert ninyo dito is tama lahat. Okay po? Na-gets nyo na? Christian, Zyralyn, and Baisa? And Joval? Yes, ma'am. Okay. Itong tatlong to ang active. Sana yung iba mag-participate naman, ano? Mas madali kasing tumatak sa utak nyo pagka nagpa-participate. Huwag kayong matakot magkamali. Hindi ako nangangagat. Mas gusto ko nga yung nagkakamali kayo eh. Para at least malalaman ninyo kung saan kayo maaaring magkamali. Number 2. Can you please send me your answer? Sa number 2. Okay, meron na yatang nag-send. Alit nung sulat. Asa na ba? Sinagutan mo na kasi lahat. Okay. Ay, saan ba yung sinagutan mo? Number 2 eh. Number 2 yung pinapasagutan ko. Ang sinagutan mo, Saralyn, is iba. Number 2 pinapasagutan ko. Yung 3 to 5 yung sinagutan mo eh. Okay, tignan ko yung kay Jobal. Okay, Jobal, very good ka na. Okay? Perfect na yung score mo. Very good, Jobal. O, see? Mas madali yung mas madali ninyong matatandaan pag nagkakamali talaga kayo, no? Okay, tama ka na rin, Christian. Very good. O, di ba? Talagang mapaperfect niyo pag nagkakamali kayo sa umpisa. Okay, sinend na ni Zaralyn yung isa niya. Hindi kasi nakita yung number 2 eh. Hindi pa rin kita yung number 2, Zaralyn. Dun sa pangalawa mong sinend. But anyway, so magiging uunahin natin once again yung merong squared. So we have negative 2x squared. And then, eto, syempre, ililipat natin dito, magiging minus 6x na siya. And then, positive 6, so that's plus 6, is equal to 0. So, your A, therefore, is negative 2. Your B is negative 6. And your C is
6. Okay? Okay, ito naman. Mapapractice nyo na yung ginawa natin kanina. Ito. Siyempre, convert nyo muna ito sa standard form. And then, sabihin nyo sa akin yung A, yung B, at yung C. Titignan ko yung sagot ni Zyralyn kasi si Zyralyn may sagot na dito eh. Okay, Zyralyn, very good. Tama yung sagot mo sa number 3. Okay, si Jubal ulit ang sumagot na naman. Okay. Hala, oy, ano yung B mo? Naduling ka yata. Ano yung B mo at ano yung C mo? Ba't iba yung nilagay mo? Wala namang ganong... Tignan mo yung A, B, C mo, Joval. Pero tama yung equation mo, yung pagkaka-standard form. Tama yung standard form ng equation mo. Kaya lang, bakit iba yung B at C mo? Ma'am, nag-send po ako ng sagot sa number 3. Sino? Sino to? Ma'am, ako po. Jobal? Jerens po. Ma'am, nag-send po ako, Sige, ma'am. sige. Siguro nandun kayo sa message request anyway. Ma'am, nag-send na din po ako. Okay. Sige, tignan ko ha. Dito siguro sa... Okay, J-Rens. Tignan ko yung kay J-Rens. Yes, ma'am. Yung sa number... Asan ba yung number 3? Ma'am, ako din nag-send. Okay, very good, J-Rens. Very good. Nag-send na rin si... tignan ko. Sino pa? Carlo Pascual. Tama ba? Nag-send ka na rin, ano, Carlo? Yes po, ma'am. Okay, very good, Carlo. So, ipakita na natin sa kanila ngayon. Alec. Meron ding sinend si Alec. Ma'am, ako din po. Okay, very good, Alec. And Vincent? Sino yung... Wait. Ma'am, ako, sino- ma'am. Who? Joval. Ma'am, Christian po. Christian. Okay, very good din. Sandali, nakabaliktad kasi yung pagkaka-picture mo eh. Kaya binaliktad ko rin yung... Wait. Okay. So, I want you to see your answer. I want you to check your own answer. So, we have x times x. That's x squared. And then, we have x times 4. That's 4x. And then, ito namang 5 times x. That's 5x. And then 5 times 4, that's 20. So 4 plus 5, that's 9. So that's plus 9x plus 20. Dito kayo nagkakatalo sa paglagay ng A, B, and C. Bakit na iba yung A, B, C nyo? Kukopyahin nyo lang naman yung mga number. No? Yung una, yun yung A. So that is obviously 1. Yung pangalawa, syempre 9. At yung pangatlo, 20. Yun yung C. Basta naka-arrange na siya into the standard form, sunod-sunod na yan din na ilalagay dito. No? Okay ba? Okay. So, since we only have 3 minutes more, ito yung papagawa ko sa inyo. And I want you to send me your answer para makorek ko kayo. Okay? So, we have here, is it readable pag ginanyan ko? Di po, ma'am. Readable siya.
So, I want you to answer. Hindi po, ma'am. Ma'am, Hindi. di po. Lapit nyo pong konti, ma'am. Lapit pa. Hindi po. Di makita, ma'am. Maliliit. Maliliit sa inyo. Pwede nyo naman i-zoom ay yung ipalakihan yung sa inyo. Pwede, ma'am. Pwede. Okay? So, palakihan nyo na lang. So, ang after lang ako, ano ko, activity number 2 at saka activity number 3. Okay. Kopyahin nyo muna, pwede? Okay, sabihin nyo sa akin kung, kopyahin nyo o screenshot nyo. Okay, so palalakihan ko, and then screenshot nyo. Okay? Alam nyo naman mag-screenshot, di ba? lang po. Activity lang, ma'am. Activity, hindi, ito lang muna kasi i-screenshot nyo eh. Pinalakihan ko kasi, kaya hindi kasya. So, screenshot nyo muna to. Ayan, screenshot nyo yan. Alam nyo naman mag-screenshot, di ba? Okay na po, ma'am. Tapos na? Opo. Okay, Tapos screenshot, na po. screenshot nyo naman ito. Ayan, yung buong yan. Ma'am, sasagutan yan? Yes, sasagutan ninyo. Yan ang sagutan nyo sa papel, and then send nyo sa akin. Ibibigay ko kagad sa inyo yung score impromptu para malaman ninyo yung score ninyo. And then, pag binigay ko yung score nyo, ilagay ninyo sa papel ninyo. Ipunin nyo yan, and then, ipapas nyo yan at the end of the quarter. Pero yung pagpapas niyan ngayon is ngayon mismo. No? Sagutan na ninyo. Okay, tapos na? Ang pakibalik nga po dun sa kabila. Dito? Ito? Pabalik nga po dun sa isa. Opo, sandali lang po. Okay. Bakit Yan, hindi mo okay po na po. na-screenshot to? Opo, okay na po. Okay na, na-screenshot na? Opo. Kamusta naman yung iba? Ngayon, i-share nyo na lang yung screenshot nyo dun sa GC nyo para makita ng ibang mga classmates nyo. Ma'am, Okay sagot ba? na lang ilalagay, ma'am. Hindi. Ay, what do you mean sagot? Okay, sige, pwede. Kunyari, number 1, anong sagot mo? Is it yes or no? Ilalagay mo lang yes or no, di ba? Number 2, Yes, ma'am. anong sagot mo? Okay lang yon. Sige, iho. Okay lang yon. And then ito, kailangan ilagay mo yung mismong standard form, yung A, yung B, yung C, ganon. Okay? Okay po. Yes, ma'am. Okay. So, that's the deal. Tapusin ninyo. Ma'am. Isulat ninyo sa papel, once again. And then, checkan ko kagad yan. Ibibigay ko kagad sa inyo yung score. Isi-send back ko sa inyo yung sinend nyo sa akin picture na meron ng correction or meron ng check. No? It's because it's already 11 o'clock. Papasa po bukas. What? Ma'am, yung sasagutan po namin ngayon, ipapasa po bukas. Hanggat maaari, ngayon din, kung mayroon kayong time na, since i-close ko muna yung ni-record ko, no? I-forward ko sa inyo yung